welcome back again po sa Retire Rich channel. Pangalawang video natin ito sa araw na ito at uh, ito ay part ng ating routine weekly dito sa Retire Rich channel. Na hindi natin nagawa like 3 weeks na ang nakalipas gawa ng nandito pa rin ako ngayon sa aking quarantine uh, place. Kung saan in-isolate tayo dahil sabi ko nga uh, <laughs> nagkaroon tayo ng uh, uh, coronavirus, no? So, uh, sa awan ng Diyos, medyo okay na tayo ngayon. So, tuloy lang natin yung ating uh, routine dito sa Retire Rich Channel uh, na mag-share ng uh, uh, kahit papano yung ating natutunan na konti regarding sa stocks trading, saving, investing, uh, at kung ano-ano pa na ma-share natin, lalong-lalo na sa mga OFWs, Uh, sa mga uh, aspiring traders uh, para naman uh, kahit pa i uh, may ma-impart tayo na uh, knowledge sa mga uh, gustong matuto paano hawakan yung kanilang pera lalong-lalo na po sa mga OFWs dahil gaya ng sinasabi ko lagi I believe OFW's deserve To retire rich so uh, ngayon ay ang gagawin natin ay mag-screen tayo ng mga stocks using calma strategy which is uh, ginagawa ko na like 2 uh, months already kaya lang ayun na nga uh, pumalya tayo sa last 2 or two or 3 weeks dahil nga um, nagkasakit po ang inyong lingkod. so anyway uh, diretso na tayo at ang gagawin ko ngayon ay mag-screen from uh, Z, I mean, from Tugu to ZHI. At, uh, of course, uh, isa-isahin ko yan. But, uh, right now, let's go sa aking computer screen na may um, chart. At ang ginagagamitin natin ngayon yung sa Investa, no? So, nandito na tayo ngayon sa Investa. At, uh, umpisahan ko mag-screen from uh, Tugu all the way to uh, ZHI. Pero, guys, uh, since... Uh, ito ay mahabang proseso so ipapass forward ko ito at uh, ang mangyayari ay uh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, na screen ko na stocks using calma strategy at uh, yun ay aating uh, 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 oobserbahan this coming uh, uh, or this uh, upcoming trading week kung ano ang magiging galaw nito magpapakita ba ito ng buy signal magpapakita ba ito ng uh, Uh, si'l signal kung halimbawa nabili natin ang mga ito, ito ba ay nagmaterialize, ito ba ay mag -failed? So re-reviewin natin 'yan pagdating naman sa susunod na weekend or sa Sabado. 'Yun ang schedule natin. Pagdating lang Linggo, stock screening, using calma strategy. Pagdating ng Sabado, ay re-reviewin natin yung mga stocks na 'yon kung anong naging galaw. So, ngayon lalatag natin, of course, yung ating uh Uh, indicator, no? Which is nakalatag na, no? Yung uh, CCI natin at ang ating uh, ALMA at sinama ko na rin dito sa baba, kung makikita nyo ang value para at least aware tayo kung uh, liquid ba ang stock o hindi. So, from this point onwards, I uh, uh, umpisahan ko na ang mag-screen from to go to ZHI at ipo-forward ko siya uh, While uh, ini ini isa isa ko dahil matagal po yan, abutin tayo ng uh, siguro Hindi naman abot na isang oras pero ayaw ko naman na uh, maboard kayo no Habang iniisa-isa ko ang mga stocks Which is ideally, yun talaga ang dapat So, uh, not to waste your time, ay i-pass forward ko ito Alright, so I will begin with to go ko na rin na mag-screen ay uh, using calma Strategy in yung uh, stocks from uh, to go down to ZHI at bago ko uh, ipakita sa inyo ang uh, ating mga stocks na na-review ay konting disclaimer muna tayo no? pakibasa muna yung ating uh, disclaimer so bago kasi natin uh, ipakita yung ating mga na-screen na stocks ay paalalahanan ko lang kayo na uh, ito ay for informational purpose only and kung gusto nyo i-trade, trade at your own risk. Proceed tayo at yun, ito yung mga stocks na aking na-screen. Reviewin natin siya at i-finalize natin. Okay, bago natin at tapusin ang video na ito. Alright? So, i-arrange ko lang siya by percentage siguro or by stock name. Okay, una dito is yung BHI. So, ano nga bang nangyari sa BHI? Okay, so nasa weekly time frame tayo at nakalatag yung ating Kalma uh, Calma strategy which is yung Alma line at saka yung CCI dito sa baba at sinamahan ko na rin ng value. So, kung titingnan natin si VHI ay above na yung kanyang price sa Alma Line. So, ito ay na-bridge niya na yung uh, Alma Line at nagbreak break na siya above sa ating Alma. So, so, naman natin yung risk, no? So, from the Uh, current price down sa value ng Alma or kung saan siya unang nag-break uh, so parang hanggang dyan so medyo mataas na no uh, nasa 10% na siya at ang ating uh, uh, CCI naman ay nasa 91 at ang ating value ay increasing no the last three weeks ay nag start na na mag um, mag uh, uh, increase yung kanyang value ngayon yung risk na ito ay mataas na masyado no kung halimbawa bumalik siya diyan sa uh, almalay na yan ay masyado ng mataas okay So, depende sa'yo kung ano yung risk tolerance mo. Ngayon, tingnan naman natin yung possible na upside niya. No? Hanapin natin kung nasaan yung kanyang resistance sa taas. So, kung titingnan mo, uh, masasabi natin yung immediate na ano niya, na resistance niya ay ito, no? Ito kaagad, no? Somewhere, or dito. So, ito yung area at saka dito yung dalawang area na sinasabi nilang uh, will space in time na uh, mayroong uh, active buying and selling ito yung tinatawag nilang uh, area of uh, value pero hindi ganun ka strong tong resistance na to so una niya tong uh, binisita dito no nung August pero naumpog siya at bumalik sa baba. So pag ito na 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 break yung CCI at nagpakita ng buy signal, ang possible upside mo nito is uh, from halimbawa, na bili mo siya pag lumagpas na yung CCI dito ng 100, malamang medyo mataas tumaas na ng konti yung price. So sabihin nating naganyan yung price at binili mo siya at kung maumpog siya diyan uh, mayroong above 10% na upside no pero pag yan nalagpasan niya sa pangalawang niyang pagbisita binisita niya kasi yan dyan eh so minsan pagka pangalawang visit pag hindi pa niya na bridge sa pangatlo si uh, sigurado yan na ma-be-break na talaga yung resistance pwera na lang kung hindi so kasi ganyan nangyari kasi Ah uh, ito yung areas na pagnalagpasan niya yan. Iyan na yung mga areas of least resistance. Yun yung laging sinasabi ni uh, sino ba yan? Si JC Livermore, no? Yung libro na ano ba yan? Um tawag yung Reminiscence of uh, a Stock Operator na talagang inaantay niya na uh, pupunta yung price sa teritory ng isang chart na kung saan meron ng least resistance. So, ibig sabihin, wala nang ibang pwedeng puntahan ang isang stocks. Ito ay aakyat na dahil pumasok na siya sa teritory na kung saan there will be no so much of resistance. So, parang ito kasi, kung titingnan mo, pag nalagpasan niya yan, kasi uh, nalagpasan niya yan, uh, itong area na to yung resistance na yan, yan. Kasi masasabi natin na yan yung diyan naman siya talaga na umpug eh. Oh. Kung titingnan mo yung una niyang pagbisita, paakyat na sana siya, hindi siya natuloy dahil naumpug siya diyan sa level na yan. So ngayon, kung bisitahin niya yan uli sa pangalawang pagkakataon at yung CCI natin malakas, lumalakas na at nag-increase yung volume, maaring ma-break niya yan. Pag na-break niya yan, guys, yan na yung sinasabi nilang least resistance na hanggang sa makarating dito hanggang sa makarating sa area na to which is uh, yung upside nya pag susukatin mo ay talagang mataas na no so yan ay ating mga trade idea lang so depende na yan sa kung ano yung magiging trade idea mo dito sa stocks na to but uh, based sa ating strategy uh, na break above alma number 2 ay malapit na siya mag-break sa CCI break sa ating based sa ating uh, alma strategy number 3 is uh, increasing yung volume no maganda kaso nga lang yung risk niya mataas na okay so nasa sayo yan guys kung ito ba ay iti-trade mo para sa akin, hindi na tolerable yung uh, risk. So, bakit ako mag risk So, para sa akin, dahil ako naman nag-screen, so, tatanggalin ko to Pass ako nito. Sa dami kong sinasabi, no? Pero yun pala, ay magpa-pass lang din ako. So, depende yan. Nasa sa'yo. So, at least ni-reveal ko sa'yo na pasok sa BHI sa ating screening. Kaso nga lang, ay natataasan na ako sa risk. So, I will delete this one. So, next, itong si CHP. Woo, paborito ng bayan. CHP. oh, nagbigay na pala ito ng uh, third quarter na report nitong 2020. At, aba. Positive sila, oh, Oh, positive. Dahil uh, maganda yung uh, ano, no? nung I mean, nag-resume uh, na kasi yung uh, construction, no? Although hindi yata 100%, pero nag-resume na. So, pasok siya in the sense na upward pointing yung CCI niya at nasa 95 level na uh, malapit na niya mabreak yung 100 CCI uli. Although, nagbigay na siya nung nakaraan dito, no? Nung uh, buy signal, tapos umakyat, tapos bumagsak. Pero kung titingnan mo, maaring napasell ka na dito or dito. Pero, nagtuloy pa rin siya guys at ang linis ng kandila. Masasabi sabi mo malinis 'pag yung walang uh, lumalawit na mga wick or mga tail ng candle no sa below sa alma line. So malinis siya kahit papaano no. Okay? So ngayon dahil uh, nag point upward na naman yung CCI, so maaring i-break niya uli dahil maganda yung earnings yata. Uh, kung hindi ako nagkakamali no. Ilang percent 'yan yung kaniyang uh, net income no? So, hindi ako masyadong uh, maalam pagdating sa pagbabasa ng mga ganyang reports. Pero as far as I can see, kalimitan kasi sa iba, negative eh. Ito, positive. Walang naman nakitang negative eh. So, mukhang uh, magandang pinakitang uh, earnings report nitong quarter na to itong CCHP. Si so, ngayon, sukatin naman natin yung risk. So, from the current price hanggang ALMA line, nasa 6% siya guys. So pagdating sa kalma, medyo napapansin ko, medyo nahuhuli nga itong ating CCI. Laging na-break na ng medyo mataas na ang lipad mula sa value ng alma. So, yun. Para bagang uh, nahuhuli. So, kung uh, i-adjust mo ng konti yung yung risk level para sa akin acceptable hanggang 7 eh dahil dahil kalma yung gamit pero kung ano to al al um, ano tawag ito mama strat uh, hanggang ano lang ako pinakamataas ko 5 talaga hindi na ako lalagpas sa 5 binsan hanggang 3 lang talaga ako yun lang talaga ang ano ko allocation ko sa risk sa pagdating sa mama strategy pero kung kalma papansin ko kasi laging nahuhuli si CCI so para sa akin 7 5 6 7 is okay So, ikikip ko si CHP uh, dito sa ating listahan. So, let's go for at saka yung ganda ng kanya ano guys, no, last week. Kanyang volume, no. Talagang ma, ma mataas, increasing siya, no. So, proceed tayo dito sa sunod nating na screen na stocks si uh, Del Monte, Del Monte Pacific. So, it seemed na na-breach na niya rin yung 100 pala dito. So, buy signal na ito. So, dipindi sa'yo kung uh, papasukin mo pa itong stocks na to next week. At kung titingnan natin yung kanyang risk, sukat lang tayo mula sa last value ng ALMA. Nasa 4%. Pero yung una niyang na-break, yung ating ALMA is 10 na siya. So, kung bumalik siya dyan, sa base na yan, eh, malalim na rin. No? So, kung dito naman sa last value ng alma ay uh, 4%. Kung, kung mag-stick ka dyan pag na-breach niya yan at mag-cut ka na uh, depende sa'yo, no? Uh, pero para sa akin mas mainam na uh, ang cut point mo talaga is somewhere sa first na instance na na-break niya yung ah uh, Almaline dahil nanjan kasi yung base niya. Eh. Yung base na kung saan na uh, nandiyan yung kung saan na uh, nag-active uh, yung buying and selling uh, uh, selling at that particular uh, uh, price levels, no? So ibig sabihin kung babagsak siya dyan, mag hold talaga siya dyan for some time dahil maraming uh, buyers at saka ah uh, sellers or yung mga buyers ay nagsu up pag uh, bumabalik siya sa level na yan sa presyo na yan. So hindi talaga dire-diretso yung price at maaring mag uh, uh, rebound ulit ito no? Pagka nakarating din siya sa area na uh, nandun yung kanyang base or yung value zone. So unlike pag uh, dito pag napakat ka rito ibig sabihin parang na ka lang no so yun so depende sa yo kung uh, ito ay ikikip mo so para sa akin um uh, nililiitan ko yung numbers of uh, mas na screen ko uh, talagang iniistrikt ko yung pag screen ko so para sa akin tatanggalin ko to dahil malalim na talaga yung base niya no magdating sa Uh, risk natin. So, 10 pa rin yan. Although, increasing yung value, pero na-breach na rin niya kasi. So, kung nabanga uh, nabangan natin to before sana siya mag-100, ay baka na pwede natin bilhin somewhere sa mababa pa. Pero ngayon, mataas na masyado. So, pass ako dyan. Tanggalin ko yan. Okay? So, next natin is si house. Tingnan natin si house si house naman ganun din to mukha malalim rin yung kaniyang uh, base oh nang ba oh 17 ne eh. pero kung itong last value ng alma aka oh alma 6% tapos malayo so um pass kagad ako rito tapos yung volume niya is hindi naman ganun kaganda so pass ako rito sa house tanggal ko pa agad dito Okay. So ganyan lang tayo mag uh, ano no mag uh, uh tingin ng uh, or mag screen ng stocks using nitong Kalma na to. So try natin si uh, Premix Corporation no. So parang pilit yung pagka uh, ano niya, bigla. So yun, nasa 66 pa lang pala to pero kung titingnan natin yung risk tapos umakyat na siya tapos bumagsak Ito nasa 7 or 8% tapos malaki na yung volume no maganda ba yung earnings nito okay rin naman so anyway i uh, ikikip ko tong stock na to tingnan natin kung mabibreak niya ba yan although malayo pa naman Okay, so next is si RR its eye parang uh, hindi masyado ko pamilyar tong mga stock na na-screen natin ah si CHP lang ang pamilyar uh, ako ito maganda maganda naman yung formation ng kandila niya hindi naman pilit yung pagangat nung uh, uh, yung sinasabi kasi nila sa uh, mama strategy yung uh, ano no yung uh, organic ba yung galaw nung uh, Uh, CCI or nung uh, organic yung pagcross nung uh, uh, ano bang tawag noon ginagamit natin sa ano sa mama yung MACD no yung hindi pilit ito so far parang smooth naman yung pagkaporma going upward nitong CCI so pag na-break niya tong 100 level so it's a buy signal no So di ngayon naman yung uh volume niya or yung value niya okay naman so far mukhang above average naman ito uh, yung ano niya value or volume din niya ganun din uh, nasa ano na rin nasa oh, oh, minsan dito sa last uh, uh, week ay... Uh, na-bridge niya yung average niya, no? So, tingnan naman natin yung risk nito. Ah, malalim din. Ah, hindi. Ito yung maganda. O, oh, so talaga yung base niya, oh. So, nasa 5% pa lang, no? Or 6%. So, okay to. So, i-keep ko to. So, next is si SBS, no? So, ayun. Ayun si SBS ay uh, medyo mababa nga lang yung value nito walang 1 million no pati itong si RRHI ah ito million million ito ito medyo tagilid ako rito kay uh, ano dahil mababa yung volume niya tsaka value na tanggalin ko yan walang 1 million eh baka pag pumasok tayo din hindi tayo maka-escape po 35 trades lang. So, yan lang. Tatlo. Kagaya nung nakaraan, tatlo lang din yon So, at least itong tatlo na to, kung uh, meron kang enough buying power at uh, pag nagpakita yung tatlong ito ng buying signal, eh, kaya mong uh, uh, punduhan para ma-minimize yung, yung risk. Okay? Unlike nung... Uh, ginawa ko which is mali pala na realize ko rin, sobrang conservative ko nung time na yon um uh, masyado akong uh, very conservative doon sa aking uh, no pag uh, pagti-trade dahil nga pandemic yun. isang stock lang talaga ang uh, aking uh, tinetrade dahil iniiwasan ko yung exposure pero Uh, ang nangyayari na mi missed out ko yung mga stocks na nagmaterialize yung kalimitan yung mga napili ko ay uh, hindi siya nagmaterialize nagfail siya no or umakyat lang ng nang napaka tapos uh, bumagsak na at na-break na yung ating alma line nagpakita na agad ng sell signal so hindi naman ganoon kalaki yung ating mga nagiging losses doon sa pa isa natin na pagti-trade pero Uh, sayang no yung uh, nasa watchlist na natin pero hindi pa natin nabili dahil nga nagiging very conservative ako doon sa aking mga trades dahil uh, gawa nga ng pandemic no. So ngayon medyo parang nasa somehow siguro uh, dahil nga may mga balita na about bakuna baka uh, papunta na tayo sa recovery pero wala pa ring nakakaalam no. Walang uh, pwedeng uh, pwedeng uh, Uh, malinaw na or merong crystal ball talaga crystal clear na idea kung anong mangyayari susunod sa market. So pero kung kung ano ang information na pinakita niya ngayon ay uh, 'di ba yung space natin ay uh, gumaganda na yung takbo no. So maakyat na siya. So parang nagre-recover na siya. Kung ang pagbabasihan natin kung ano yung information na nandoon ngayon sa market. So siguro Uh, I will adapt and will change my strategy siguro. So medyo aggressive ng konti kung kung yung nasa watchlist ko ay magpakita lahat 'yon ng buy signal ay pipilitin kong i-trade lahat yung tatlo na 'yon. Para uh, wala akong ma-miss kagaya nung uh, nakaraan. Like yung nakaraan yung tatlo natin stock ang napili ko pa ay yung uh, halimbawa kung napili ko noon ay yung isang stack na hindi nagmaterialize pero nagpakita ng buy signal at nagfail siya pero yung dalawa ay uh, umakyat di ba na panghinayang yon nasa halos 20% uh, mahigit yung pinakita gain on at uh, dapat hawak mo pa yung uh, PLC at saka macro asia bayon yung na screen natin last time no so yon ilang beses na nangyari sa akin yon yung uh, Uh, isa lang ang pinili kong stock at ang na ko pa ay yun na nga hindi nag-materialize. And then the rest of the stocks na nasa aking watchlist ay <laughs> nagpapakita ng more than 10% ng mga gains. So, sayang, no? So, anyway, uh, trade at your own risk. Ayan na yung ating, uh, balikan natin yung ating mga stock na na-screen. Okay, so nandyan si CHP. Nandyan si PRMX at si RRHI. So, yun lang po, guys. Uh, thank you so much for watching. And if you think na may natutunan ka kung paano tayo mag-screen, ay baka naman, pa-subscribe naman, okay? So, just uh, click the subscription uh, button dyan sa baba para in support naman dito sa ating uh, maliit na YouTube channel. Okay? So thank you so much for watching and I will see you uh, next week para sa pag-review natin kung anong nangyayari sa mga nast mga stocks na to. Thank you so much. I will see you on the next one.